Hi friends, what's up? It's me again. Welcome back to my channel. It's been a while since I've uploaded a video on my YouTube channel. And for this video, you might be wondering bakit ako naka school uniform and school ID. So gaya nga ng nababasa nyo sa title, this video is all about DIY home studio kung ikaw ay isang guro na kagaya ko na nagnanais na mag-film or mag-shoot ng video lessons even though nasa bahay lang tayo since work from home ang ating setup. Hindi ito imposible basta mayroon lamang tayong tamang kagamitan o materyales or devices na pwedeng gamitin sa pag-shoot or pag-film ng video. So, posibleng-posible po na tayo ay makapag-film ng video lesson sa ating mga tahanan. Bilang isang guro, ang dami kong nababasa na negative comment or feedback sa mga public teacher na kagaya ko na kasi work from home, wala daw kaming ginagawa, pero sumasahod kami. So, gusto ko lang pong klaruhin na hindi po totoo yun. Dahil simula po na mag-start ang school year ng 2020-2021, ang mga kaguruan po ng Department of Education ay naging busy na sa paghahanda para sa new normal in education. Marami kaming ina-attendan na webinars and online trainings para maging equipped kami at maging ready kami para maipagpatuloy pa rin yung edukasyon sa kabila ng pandemya na kinaharap natin ngayon. So, itong mga video lessons na ginagawa naming teachers, ito ay mga additional lamang na pamamaraan upang lalo pang maunawaan ng bata ang isang topic or isang lesson mula sa kanyang printed module. So, syempre, hindi naman lahat ng bata ay may kakayahan na makapanood ng mga ganitong klase ng videos dahil alam naman natin na hindi naman lahat ay may device or may internet. Subalit, bilang guro, syempre, kailangan maghanda pa rin tayo para makater natin lahat ng pangangailangan ng ating learners at isa nga dito yung paggawa ng video lesson. Tripod and ring light. So, hindi naman kailangan na naka-tripod kayo kapag mag-film kayo ng video. So, pwede naman kung meron kayong mga patungan dyan or
consider natin yung device na gagamitin natin for filming the videos. So, syempre, kailangan meron tayong cellphone or smartphone na kayang makapag-film ng malinaw na quality ng video for our video lessons. So, hindi naman kinakailangan na SLR or video camera ang gamitin natin, particularly for shooting videos. So, as long as malinaw naman at mataas naman yung megapixels ng phone ng camera natin, pwede na natin gamitin yung phone for filming. So, in my case, phone ko lang din yung gamit ko for filming my video lessons. Next, kailangan din natin consider yung lighting or yung liwanag, kumbaga, ng pag-film natin. Kasi, syempre, even though sa bahay lang tayo at hindi naman talaga tayo mga pro when it comes to shooting or filming, kailangan meron pa rin tayong magandang source ng ilaw. Hindi naman kinakailangan na bumili tayo ng ring light for filming. Ang importante, meron tayong spot na makita, pwedeng sa harap ng bintana or open na space na makakapasok yung liwanag at makikita talaga yung ginagawa natin sa video. So, syempre, yung mga estudyante natin, hindi natin alam kung habang nanonood ba sila, anong distractions yung pwedeng makita nila outside. So, syempre, kailangan, since ginagawa natin to as educational material or instructional material, kailangan quality pa rin yung video na mapaproduce natin. So, kung meron naman tayong budget, pwede tayong mag-purchase ng ring light. Sa halagang 500, may mabibili na tayo na good quality at medyo malaking ring light. So, gaya ng gamit ko ngayon. Next thing na i-consider natin is yung surround noise na maaaring masagap habang tayo ay nag-film ng ating video. So, hindi may iwasan yung mga dumadaang sasakyan, ganyan, yung mga tunog ng jeep, tricycle, at kung ano pang sasakyan. So, okay lang yan as long as meron tayong apps na ginagamit for noise reduction. And i-consider din natin yung paggamit ng microphone kapag tayo ay nag-film ng video para maganda yung sagap ng ating boses, loud and clear, para maunawaan ng ating mga learners. So in my case, hindi pa ako nakapag-pundar ng maganda-gandang microphone for recording, but for now, ang ginagamit ko is yung earpods ng aking phone. So, ayan. So, right now, ito yung gamit ko, hello, hi, sa pag-record or pag-film ng video. And, isa pang tip na mabibigay ko kapag tayo ay prepare for video lessons, mag-ready tayo ng script. Kasi, nung first time kong mag-film for video lessons, ang ginawa ko lang is mag-print ng modules. So, ayan, ang kapal, ang dami. Pinrint ko lahat ng module. Pero, mas maganda kung bago tayo mag-film ng video lessons is may nakaprepare tayo na script para smooth yung pag-video natin. At marami tayong ma-shoot na lessons. At isa pang bagay na dapat natin i-consider sa pag-film ng ating video lessons ay yung magiging background natin sa ating video. So, para sa akin, pinaka-convenient na background is yung green screen or yung paggamit ng green screen effect. Dahil ang tinuturo kong subject ay Empowerment Technologies and Technical Drafting. At itong mga subject na to ay nangangailangan ng maraming visuals or graphics na kinakailangan ng mga bata upang mas lalo nilang matutunan o maunawaan yung mga topic or lessons na nakapaloob sa mga subject na ito. So, kaya napili kong gumamit ng green screen. Pero, hindi naman kinakailangan na sa pag-film ng video lessons ay lagi tayong naka-green screen. Kung ikaw ay merong magandang lugar sa iyong tahanan na sa tingin mo ito ay kaaya-aya sa paningin ng mga mag-aaral, na pwede itong maihalin tulad sa normal classroom setup. So, pwedeng-pwede naman kahit hindi tayo mag-green screen. And I hope by doing this video, may ma-inspire pa ako ng mga kapwa ko guro na even though matrabaho, even though maproseso at ma-effort talaga yung pag-setup ng DIY studio, nawa may na-inspire ako sa inyo na gumawa rin ng mga video lessons na ito para makatulong sa ating mga learners.
And that's it for this video. Thank you so much for watching. And if you like this video, please don't forget to give it a thumbs up, share, and subscribe to my channel. And if you want to see the video lessons that I've created, you can check out my other YouTube channel. It's called Learn with Ma'am Jenel. I hope